Ivan, at the girlfriend mo. Wala pa, halata mo. Napayata, nakamamlit ka ba? Mano, titawon mo, Ivan. Unsay! Nagsapa ka nga nalungtot ah. Di ka pa'y nagmarmara sa bakal, angakang ka. Guri ka, atay pakilala na ka naging dancer na Huwag eh. iyak ang muda ka naging dancer. Awampay nga talaga girlfriend mo ah. Awampay, pulaos. Mano, tawon mo, unsay. Unsay, Unsay. day 1918. At tatrabaho may bag. Wala pa. Saan niya kumunot Apay niya ko po, Nyata. Ha? Nya! Bagkat Bidal. Bagkat Bidal. Ay, taga-bagkat ni Bidal Funeral Home sa Animal ka. Napigsa ang araw na ito, taga-bagka magantilungong. So wala ka ay magatlulungon na. Agat lungon ginaang umaw. Agat formalinkin niya. Pagbalbal sa mau. Amon na niya rami ng tayo pakilala mi dagiti dancers may kaya mau. Opo, ay na. Anak ka girlfriend ka. Kaya mo niingay. Na! Piling! Kas nagsupay lugi ti animal. Ano kaya? Nagswerte ka no siya ti masawam. Nagsurti ka No siya ti masawam. Hangkang bagbagkat ti lungong. Oy! Hangkang luto di balay. Ano? Hangkang pagdaldalusan. Ang panunod ka. Hangkang paglablabaan. Ganlas na amor aramidan. Hanggang nagkakiday. Las na amor aramidan. Hangkang mangmangan. Kumatayan na. Sa dumo di kapigutan. Sa balit ato, dan sa magkisiw O si kakay mo't Sulay. Kaya mo nga masawa ni Sulay. Ako rin ka, ako kaya. Apaya. Ay nakaslide mo, gusto mo na. Kumanas siya imang. Ang steady ka lang. No, siya ti maasawam, Joshua. Niya na ganun, Joshua kung kulang mo. Ivan. Ivan. No, siya ti maasawam, Ivan. Ivan, kumita ka kanya. Ay, dali. Nagpita. Daitang tsuyak mo. Ay na, oray na lang idilat. Nagimari pa ng dil na. Kunana, kas nagdil-dil pa nga banyas ah. No, siya ti maasawam, Ivan. Ni aguray kang kagtumtumaw. Medyo- Malusok na barukong mo. Medyo natadol mo. No, siya ti maasawam. Yan agad na tatayan. Ivan. Ivan, siya ti maasawam, ang kapulos pagsisidaan ti bagoong. Taapay. Ibuson ta pa jasin. Nagsakit kanto ti bataw. Alay, sige. Ang kanta kami ti may sangay Ilocano songem, ipakilala mi kinyam dagiti dancers. Kaya mo nga amo dagiti dancers. Opo, wow, nagtulog ni ni Ivan. Ayan, ipakilala mi ni Kisses. Kisses. Makan Kisses. Ito yung ni Kisses na ito nagpintas dato. Nagpintas dato. Mayaman dato. Ivan ni Kisses. Ay, apay ta Kisses tinagan na. Ang kissew. Ay! Ivan ni Kisses. Kisses na. ni Ivan. Shake hands kay Garot. Ay na! Ay na, nakisom ni Ivan. Madamdama siguro nung maturog ni Ivan. Ay na, di nga makatalanan. Balikid nga balikid. Ivan. Ang mamaya ni Kisses kat mayaman. May iso na nga tagapagtawid iti daga. Wow! Hasindira! Hasindira! Unika iha! Wow! Ang ma'am naman ng hektarya ti dagada. 55 nga hektarya. Ay, mabaling kang agpatader ti resort. 25 iti bakada. Wow! Linal daw kang agsidati sinanglaw. Wow! 57 ti manok da. Napangok di duwa mano na batay. Hello. Hello. Nakatilmon calculator data oy. Mano ti manok da? 57. 57. Napangok di duwa. Mano na batay. na batay? Duwa. Nasirek tato eh, di ba? Nasir sa dinwaya nga planitan nagkapwang Ivan. Nalaing ki maestram. Maya kinagiskula am Ivan. Sige lati kulnot. Alay, gamam di ima ni Kisses. Holding hands kayaw. Apaya kung kunam, paspado tayo ma'am. Malpas ka kami nagsalingsing, mati ka nga daos na bubuggot. Wow, numalpas ka naggutat, ang kagbugbuggot, at di ka mapasmata ma'am. Alay, nagwapo ka mat Ivan, ng bagita sa akin, mabaling nga pagsuratan, tinumiro rating ah. Nahina, isabay mo pumpon no bigadato yun na. Siya po malatag kanta ako. Nag-iimar mo na kita, wakukum niya, kas nakalog ti bisukol. Alay,
Ay katay doon, apa niya kulkulangon ka sa mo igam di ima. Ako rin ka, alkohol. Alkoholan nyo. Partakam, iinunog na magditong. Apay kami hintay di kalo mo matataimag sa muyigam kinisulay. Na, nagasaw. Ha, nagsarit sa bakterya. Halay, sige. Ay, gawin di ima. Oh, nagtabi-tabi man na dapat. Halika, asawaem, di siyempre kwan, alkoholanan ang kamadanagan. Na-injikam ka. Nainjikan dapat ang tayrabes. Nabaksinan ka. Nakabaksinan. Alay, Damagam ano niya yung baksin da. Ngayon, baksin na kanya. Box. Box. Ngayon, baksin na kanya. Box. Alay, sa pala. Very good. Very good. Oh, sige. Lalpastikan dos mo. Ano mo naman? Nalpas ti second dose mo. Lalpasan. Siguro Dati yung baksin naman di second dosan. Dos. Umayak to magpabaksin ako. Dito'y natibidad. Mayak gaya. Dito baksin dito'y. Box. The second dose. Baka gagatangan pa'y data. Sagto dose. nasakit di vaccine mo iday. Nasakay. Nagtudukan na kanya. Ay, ta. Oo, di ka. Na may mayat ko mano di tel-tel. Na? Sino te swang? Ay, suna. Ano di tal ka no? Ay, no di tel-tel. Aswang. Sige nga, sala tayo. Alay, Sala kung tingat kayo nga rin kinilit-lit. Sala tayo. Energy. Sala. Palagpakan tayo ni Ivan. May saka abat ket bakas asawa ka. Pangasawa ka, di anak. Ako rin. Paya. Kung na alam mo ito na. Aja sa rin sila na. Ang sigking kan sama ka sa rolitong. Ulit daw. May saka abat ket bakas asawa ka. Pangasawa ka. Di anak di Mangal Daison magustuhan no agarado ka mo agarado kay agwa tingnan nabigi agwiti kayo aging narado kayo arado At among nga trabaho ti taltalon Ivan. Reaper Mais. Ang muna mo. Wow, nagagot nagswerte ka kwa. Numaasawa ta nagagot. Wow. Baka inya ti kwa inya ti pag reaper yaw. Reaper. At pa'y sumot alang nga tracer. Among ti agraop. asano Amo na tukal. Inya oras ti panagraraop mo. Alas 7:30 iti bigat. Tibigat. Amom Ivan napinpintas ti agraop iti alas 4 ti parbangon. Kasambutom ti kinasikil di punubon kun kinabasa ti daga. wow tanong bibit nga itugkal Nabibig ngay tugkel. ay kasta Naglaeng. amo magaradaw asano Kasano daga daw? Ay, ang kuligleg! Ang arado! Kuligleg! Ayan. asano magaradaw Ano? Aguray ka! Mas labag malarya kung naman na yung aming natawanan Kasano tag kuligleg, Ivan? kasano tagkuliglag Ang kauna yung tuntunog na malusog na balubong mo. super saya na alay tata amo maya nga anak isuna iti mangalon tata dumawat kami kumaapot ti arado yaw Ay, tagarado kami pakalaan ngay tarado alang arad dumadato kalsada na suling di pa'y napirte. sa mga awan tarado Awan tatatara tarado, walang
sikat yara daw. Sikat yara daw. Siyak tara daw. Wan, i-drivean na ka na ibang. Dapat ikong kunakaw, iso jag drive. Wow. Ay, sa Rimulyo dapat driver. Tapos kita. Kaya naman kuna ng tupay niya. Oh. Sigurado ka among tiagara daw. Opo, nagtulog dato nga ubing. O tanta, sikat yung drive yara daw. Tano nakapasa ka, asawaom ni Kisay. Well, bumulo daman ti chinilas mo nanay. Isublimi mo laang. Pabulo naman. Atanda na lapad. Anak kaya ngay pabulo ti chinilas na dagamin taki aso na. Duwa. Duwa. Ay, mabaling ka nung pagsipat ngiwat ko na yung ubing. Ang kamadalagan anak, tadyo ngiwa mo walang pagisipatan. Joke lang. Alay, sige. Arado, sigurado kang among tagarado, Ivan Arat po nihingin, gamam. Dito'y ka. Nakuray ka! Ikaw mamay nakukumitangay kung kukulat mo. Ikaw mam ka na. Basta. Sakbay mo nga, ikaw man. Nakuray ka tako gasolina ang tapay, tawan gas na. Naipultang ka. Alay, sige. Ikaw mo ka na. Ingataw mo. Nga dito. Basta. Ay, pagkanaw. No, agarado kami. Agarado kay atwa. Ingatirabi ni ate kayo. Aking narado kayo. Naglay nga. Agore ka, damagak ni Kises. Nakapasama lang Kises. Nalaing mo lang nagaradaw. Ay, ang kakanungan na laing, ang kanga nakapasa. Kasano may tatangay? Nya teramidon garod, tanong maasawa niya Ivan. Sulat Arado sa drive. Ay! Si kakanumot ti Arado, tani kises te ag-drive. Natagsan. May katiingan. Alay, kayang na ka. Ay, aguray ka! Ay, talagang isang ganaan na kamot cases Guray ka. Animal ka, inika mo, yung chinilas mo, talo ang kamarugitan. Si kami mo ti marugitan. Plastic mo siya sa kanan. Makantay supot na datadapan mo. Ano nga ka rin dalaw? Di kamay mo lang lang. Sige. Ivan, si Kati Arado, tani kises, ike, ag-drive. Siya jay gaputata akabti dagani kwa ni tatang na pati tambak aradwom. Siya tambak nga dati abot ti dako mo na. Alay, sige, agrukop kan. Ay, ban. Bawal aguray Di pa'y naus-usan na rosping gitara daw. Surplus. Surplus data. Nalakan, narukop at ating aradaw. Ulitaw. Neng, nagagasan Ulitaw. Sige. Ano asawa mo ni Kisi Sound? Alay, sige. Rukop manaw. Sige, kasjay ka, tani kisis tikwa, drive. Lalay nga. No. Agarado kay. Agarado kay. Adwan. Last pack, jaradaw. Ano kaya? Nadagsal. Nakapasay so na kisas maday. Ang kakalungan ng kapasa. Kore ka, iyabak ni nanagan na dato ni Letlet. Letlet, magagtoy. Baka sikati, baka asawaan na dato yan. Ang ka nakapasa. Iso nga, data mo te asawang Letlet ni Ivan ni Letlet. Shake hands kayo. Tuwa babae na. Amo maya nga ni Letlet, anak isuna ti cowboy. Oy, nalay nga sumakay. Wow. Ay na. Kaya mo, ay na, ko silap kaya. Kaya mo nga maasawa ni Litlet. Opo. Ay, opo. Si kakay mo't Litlet, kaya mo nga maasawa ni Ivan. Opo. Ay, na! Armo mo! Alay, sige, gawang di ima na Letlet. Nga, baka ma-turn off ka, baka dakil-ukil na data ng musika. Alay, sige, pasok. May saka
Parehas ko mga kaningit ting aray kay na dato. Mga sawa ka, may anak ikaw ko'y kalisod magustuhan. Energy! Lumaksakay, Agsakay ka man. Agsakay kayo. ay, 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 sa latal. Energy ko lang mo kamay. insalat tuwan! Animal ka, rosping gimmal. Energy ko lang. Pagkita tayo nyakpay nga limbag to dito. Tuktok ti kanupe. Aw, tata. Welcome to Jollibee. Wow, nakakita lalaki. 155. Apay ito, 155 nang inan? Na 155. Nga talaga, tagi 5 piso sigatang dice water pag mulumog na. Sige, ang sakay. Agsakay. Ah. Among kadenga ni Letlet. Letlet ngay kat anak iti Cowboy. Oy. Nalaing nga sumakay. Oh, nalay. Sige, dumawag kami man ha, pamamilya na sa ganti kabalyuyaw. Na, baka mo. Ay, luwang mo. Narapis dato yung anuang Kabalyoy manapaw. awan ti kabalyuda dito. Alay, sika man lang, karkaro pa mo lang kabalyaw. Sika ti kabalyaw. Siya man ti kabalyaw. Wow. Dato ti kung kunako. Kita mo tatabagi na suleng. Sumakay kayo Siya sa ti kabalyaw. Sakayam. Alay ay van, makan. Sakayam. Sakayam. Kuray! Ay na, nagkapanervyos ka mo! Baka Angel Luxe, hindi ka babate. Piling. Pinjil. Animal ka. Ora lang nagkalatukot na titubong ko. Pura, nagigig to. Alay, Kaya sakayam. kasano ka nagkikis ka mo? Ora lang nagsunod yung latag ko. O panakmo sakayam nga bigla lang. Hamo itugtupak tabagi pa. Ano, marasuot dati parang tag ko. Alay, sige. Danom, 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 kanapa? Danom! Yang burbura. Naawa na po ti Danom, di ta rin Danom. Uminom ka na ni Ivan. Sakaya mo. Dan. Kasi ni kasjay. Kasi ni ang Ivan kasjay. Dan. Katong. Danom ka na. Danom. Agure, Danom man ka na apaw. Yang purpurat. Pagka nyo ka na ako na banlogo. Eh, Tissue. mga lalo kayang pa, baka dim kayan ay ba na. Kaya pa. Agure ka, uray may nga may punpun dato na tay. Oh, punasan na eh. Litlight, punasan. Biglet punasam nila kay mo. Eh? Ay na, nagsit na. Ay na. Ah! Intuggungan na ka pa. Ay, Kiss kayo ka ng damdamag. Kiss kiss kayo. kaya mo kiss ni Litlet. Patitams ba? Ay, nangigitan mo na ako partaan yung matayan. Eh, Gitanom. Apay na unag tugbog tita. Agore ka sa kapitsil mo, tinala na. Arom ubon ng tulad. Alay, isuya maun. Tinay, pag namtuyon. Partakan. Agpaiso nga 11 taon mon ko Ivan. Ah, nangaunsi ata. 11. Mano nga talaga apo iti taon na ni Ivan. Piso may saka mo, nakarkaro ka mo ni Ivan. Glok. Thank you. This brought to you by Natividad Water District. May sapay? May sapay ka raw. Apay no yung parang mo data may sa picture. Tano? May sapay. Glok. May sapay? Tarupan! Naruwang ka. Sige, makan Ivan. Sakay kan. Ipakitam kini kuano kasano kakalain nga sumakay ti kabalyaw. Kan, partakan. Sakay kan. Naala ka. Tuka mamaw. Ay, buhay ka! Apaya. Adalag di suji bukong ko, doon nga nagbukol, nagbara. Atay gabi mo nga balaw. Oh, nagdaging batang kabalaw. Paypayan ta, tano bumaaw. Gore kita mo nabawang. Nabawang. Nyabot din Ivan, kalaki ke. Ay na, nagtuko ka dyan. Partakan. Inayado nga di sa tabagay. Ito bakmaw. Basta. Tata, di ka balyaw. Nabanto mo sulay. Dato yung pasungot di ka balyaw. Igama. Tapos dato yung ima, ipanalpi mo dyo, di ka balyaw tanong taray. Kasjay. Kasta. Ima isa nga ima, kasta na eh. Kasi ano nga mo ah.
Nagimar mo yung panang pigpig na tiubog ko, kas nagpapaturog ti ubing. Ang nataulo natin sa patang, igamam. Kas jay, tani agigam kayo tayo pasungo na. Tapos sa musipat yung ubot na. Basta tanok taray. Amunay mo ta, kanalpi mo ta pingping ti ubog ko. Sige, no, ang sakay kami, ang sakay kayo, adwa. Tingatirabi, agre kayo, at sisinakay kayo. May katawin, tumandar ka. Nakapasamot lang let ni Ivan. Hindi po. Ang kakano nga nakapasa. Kanya ngay nga rin taramitan ni Ivan. Anong gagawin ni Ivan para makapasa? So, nati kabalyo, shakti at sakay. Ay na! Sakayan na kakano. Anilit-lit ay na! Kurti! Kaya nalato yun. Ang sakay ka ka ng giant lit light na. Napasama Alay, pilikod si Kati Kabalyaw, siya mo jagmaya nga Kabalyaw. Payaman ang katagmaya ng kabalyaw. Tukbo-tukbo mo tanatapan napit ko talikod. Sige, ang rukog ka, ang kabalyo ka, bata. Kabalyo dahi ito yung winubaboy. Baboy. Alay, sige. Sige, kasi karon pa rin tumang kamal, sakayan na ka ni Kwa, di ba mo? Oy. Alay, Datatumang mo, tagbatay na kinilas. Basta, sakay ka. Basta. Siya mo jagmaya, kasta tukbo-tukbo na ubod ko. No, ang sakay ka. Ang sakay kayo, ako aray ko. Ang sisinakay kayo. Amore ka, hinahapo na mahay blood to laki dahil. Alay, tumadar ka. Nakapasamot lang lit light. Hindi po. Ang kakano nga nakapasa. Amore ka, sa balyan tayo kanta titways. Si Kati Kabalyaw, niingin, bidang artista. Ay, kas pangarikan, siya ni Lito Lapid. Wow. At saksakayak ti Kabalyaw, tapos si Kati Kabalyaw, tapos isuna mo ti kontrabida. Tapos paltugan naksuling mintuwa. Sige, ang parintumang ka kas la pelikula dataw eh. Tata lang ako nakapuot, iti hybrid. Kabalyaw kun baboy, naglaok. Alay, sige. No, Naguli ka sulay. Maya. Lights, camera, action! No, ang sakay. Bang! Bang! Ang sakay kayo. Agwa. Bang! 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 Kasano nga nga ma-bride? Apay yan. Oh, baba! Kabalyaw. Babaw. Ma-bride ako. Alright, thank you so much, Ivan. Ayan, thank you so much, Ivan, for being sports. Ayan. Tata Ivan, sa katinang paragsak kinyami amin dito. Agpaspasalamat kami ta nagragsak kamot kay Imay do rin Wow. tindog ka. May saka nga inspirasyon dahito yung arabi may saka nga ng kisay, wino ng bawas, iti ladigit, ti pamilya nga nasitngan, iti Lubusta. Lubusta family. Ayan, maminsan mapayapo nga nabigsa nga palakpak para kini Ivan. Alright. Ayan. Itulog ka. Pamadayaw apo kini Ivan, kunting katahimikan lang po ta itulod men. Di ba sinundo da ka datay jay Ivan, tatay tulod da kamutlaeng. Kunting katahimikan lang po ta itulod men. Dagiti mangayak apo nga makipagtulod, ijay kay laeng likod. Ivan, dati lang ti may bilin niya. Good, numalagip na kami. Umay ka lang ang kang umayag paspasyal, tama nagbubuteng kami. Pagpatakinog kalatan. Ang kamadanagan Ivan, tayo pabalon min amin nga kasapulam. Ada sinulid, dagong, kantay papabunitong nga pabanglo, impabalon min Ivan. Hanggang subsublin ata, nagbubuteng kami. Aglo-alo kami ito daw para. Wow, oo. Alay, tulog ta ka. Intayon ka ruba. Ivan, ay natin ko. Ivan! Nay, naisala di bangkay. Imal ko pati siyang naisala. Ikaw, imaligin, rumway na rumway. Ay, gagawin pangituludan aya, public, pino private. Private. Ay na private. Ay na tayo Ivan, ay na natin ko. Ay
nagubing kamot ading ko, di kamot lakot inanan na nabagpag-iikon. Ay, naipan! Dat kuya, nagiti kakatuwa nga senior citizen. Sa pala kumata, naragsak ka dita, na kay Karyang. Tumawa na yung Ayan, pagkinig. iyan, subli ka dyan, ayan. Thank you so much, Ivan. Ayan, nagsubli-subli kami pa hapon ni Ingin Daglaman kay pa hapon nga agaw-awit nag-perform pa hapon ni Lucille Kinipong kay naging dancers. At dapat the second and final set may apo, ang kayo pa yung agaw-awit, tati mabuyayo, kasla halo-halo. Umununag, umimimas, rumabrabi, pumimpintas. Palakpakan tayo ng Tia Sules. Basta magkiningin. Salamat tayong pag-ngarabi, kada kayo amin Thank apo. you so much.